Kajinayo. Manasayo Bangko, this is your Sosani at your service. A blessed morning Monday. A blessed Monday morning, thank God. Wow. Hello everyone. As you can see, the Korean words level 1.3. Okay, with phrases, okay, from level 1, 2, and 3. Okay, class, let's get started. Number 1, the first one ay kapang. Okay, anong tawag sa kapang? Kapang. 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 Okay, kapang. Kapang. Ito ay bago. Okay. Next one ay student. Ano naman tawag sa student? Haksin. Okay? Haksin. Alright? Okay, so class, balik-balikan niyo lang yung ating mga videos. Okay, Haksin. Student. Student. Okay? Lahat ng mga videos nandun na po lahat yun. Okay, next is book. Ano naman ang tawag sa book? Yun ay check. Check. Okay? Check. Tawag sa book ay check. Okay? Ito ay book. So, ang tawag sa kanya ay check. Okay. Next is, ano naman ang tawag sa mobile phone? Ang sa mobile phone ay handphone. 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 Phone. Phone. Okay. Handphone. Mobile phone. Okay. So, yan. Handphone. Handphone. Okay. Next, ano naman ang tawag sa school? Ang tawag sa school ay hakgyo. Hakgyo. Okay. Hakgyo. Okay. School. Yan. Hakgyo. Hakgyo. Okay, school po yan. Next, ano naman ang tawag sa house? House or bahay. Okay. Check. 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 Okay, check. Ito ay house. House, bahay, or okay, home. Okay. Yan po ay check. Okay. Okay, yan po ay okay, wag kalimutan yan. Okay, next po ay ano naman tawag sa news? Yung mahilig sa mga balita dyan. News ay nyoso. Okay, nyoso. News. Balita. Okay, mga balita sa ibang bansa, from international, from local, okay, news. Sa kanila ay news. News. Okay. Ano naman ang tawag sa skirt? Okay, yung skirt. Ito ay chema. Okay, chema. Alright. Chema. Skirt. Chema. Skirt. Okay, so next, ano naman ang tawag sa
office. Ang tawag sa office ay samosa. Samosa. Okay? Samosa. Okay? Samosa. Samosa. Office. Okay? So, office po yan. Samosel. Okay? Office. Ano naman tawag sa ang tawag sa school ulit ay hakgyo. Okay? So, ano naman ang tawag sa jeans? Jeans. Okay? Ito ay chongpaji. Chongpaji. Okay? Chongpaji. Okay? Chongpaji. Okay? Yan. Chongpaji. Chongpaji. Okay? Jeans. Alright? Yan po. So, kita naman po lahat. Next po ay, anong tawag sa wallet? Wallet. G-cup. G-cup. Okay? G-cup. G-cup. Okay? G-cup. G-cup. Wallet. Okay? Ano naman ang tawag sa next? Ano ang tawag sa movie? Yongha. Movie. Yongha. Yongha. Okay. Yongha. Movie. Okay. Movie. Movie. Yongha. Yongha. Okay. Next. Ano naman ang tawag sa cap or okay, sombrero. Okay, sombrero. Ang tawag sa sombrero ay moja. Okay, moja. Sombrero, moja. Okay, moja. Sombrero. Okay, sombrero. Sombrero yan, moja. Rain ay P. Okay? Rain. Ang tawag sa rain ay P. Okay? Rain. Next, ano naman ang tawag sa malamig? Okay? Maginaw. Ang tawag ay kamki. Kamki. Okay? Kamki. Okay? Kamgi. Cold or maginaw. Okay? Kamgi. Next, ang tawag sa door. Okay? Door ay moon. Moon. Yung pinto. Okay? Pinto. Okay? Door. Pintuan is moon. Alright, so yan po ang ating ngayong Korean Words Level 1.3. Thank you Lord, thank you God, and plus, thank you so much for tuning in, and I hope you like and learned. Okay, don't forget to leave your comments below and hit the bell notification para updated po kayo upcoming videos. Okay po, thank you so much. 감사합니다. God bless you all. 사랑해, 사랑해. ingin Wow. menyapa